What's up guys? Welcome to my channel. And for today's vlog, i-share ko sa inyo some of my DIY ideas on how I prepare for my son's first birthday party. So, kung gusto nyo na mas makatipid kayo at mas safe yung mga bisita nyo despite of this pandemic, please keep on watching because this video is for you. By the way, I am Camila, and if you are new to my channel, please subscribe. Just I'm back, and as I said a while ago, isi-share ko nga sa inyo lahat ng DIY ideas ko nung nag-prepare ako ng birthday ni baby. So, to start, let's watch this video. Nakita nyo naman kung paano kami nag-prepare ng gabi na yan. Anong oras na po kami nung natulog? Madaling araw na po. Siguro mga 3 to 4 hours lang yung tulog namin. Pero syempre, kailangan pa rin namin matulog kasi nga kinabukasan ng 10 AM is binyag pa ni baby. And by the way, shout out sa lahat ng mga tumulong sa akin ng gabi na yun. Hindi ko na kayo isa-isahin. Nakita naman kayo lahat sa video kanina. And thank you so much. And let's proceed. Dun na tayo sa number Standee. Yes, usong-uso to ngayon. Andito pa siya, natatago ko pa siya. So, this is it. Tada! Ang ganda, diba? So, mamshi, yung ginawa ko, inipon ko lahat ng karton ng gatas ni baby. And then, yun yung kinat out ko lang siya. Tapos, binalot ko lang siya ng cartolina. Yes, cartolina lang yun na green and red. Tapos dinesignan ko lang siya. Tapos nagprint din ako ng ito, Cocomelon. Print ko lang siya. Ayan. Tapos dinikit ko lang dyan. Ito siya pag sa likod. Hindi siya flawless kasi yun yung pagkadikit ko, kita pa yung loob. Pero okay lang yan kasi hindi naman siya kita sa video o kaya sa picture. So, ayan. Ganyan siya pag malapitan. And malaki rin siya. Mas malaki siya sa ulo ko, mams. And then, hindi ko lang siya nagamit nung birthday mismo. Nagamit ko siyang una nung photoshoot ni baby. Yan. Ayan siya. And then, I would like to thank Kuya Baldo. Kasi, libre lang yung pag-photoshoot niya. Hindi niya na kami pinabayad. So, thank you so much. And, yes, mag-subscribe rin kayo sa channel niya. Ito, Bud's Vlog. Subscribe. Yes, and then let's proceed. Doon naman tayo sa invitation. Yes, sa invitation, ako lang rin gumawa nun, mamshi. So, by the way, bago ko gumawa ng mga gagawin ko, is nag-hoard na ako ng mga gagamitin kong kung ano-anong gamit. Sample tape, mga kartolina, mga color paper, asla paper, mga ganon. Pati yung mga pang-decorate ko. Nakita nyo naman yung foil curtain doon, mga banderitas, yung may mga balloons, and then may mga star balloons pa, may mga watermelon balloons, and then yung everything na nasa decoration is nabili lang rin namin yun. And nabili ko lang yun, ma'am, sa Lazada and sa Shopee. So, ayun, mas nakamura ako kaysa sa isa-isa yung pagbili ko. Syempre, mas makakamura ka kapag isahan na yung pagbili mo.
So, Mamshi, alam mo na kung anong gagawin mo. At kung saan ka bibili para makamura ka. Lazada and Shopee. So, back to the invitation. So, ako lang po nag-layout noon. In-edit ko lang siya sa PixArt and then, pinaprint ko siya. Tapos, ako na lang rin gumawa ng parang, yung sobre niya na violet din siya. Tapos, nilagyan ko lang rin siya ng sticker ng Cocomelon. By the way, yung sticker na yan is pinaprint ko lang rin siya. Bumili rin ako ng sticker paper, then ako na lang rin ng paprint niyan. Tapos, yun, ito na siya. So, wala akong natirang ganyan kasi naipamigay ko lahat ng invitation. So, let's proceed. Doon naman tayo sa souvenir. Yes, sa souvenir naman is nabili ko lang siya sa Shopee. Yes, this. Yan. So, nabili ko siya for 45 pesos each po ata yan. And then, meron na siyang, nasapat na siya. And then, meron na siyang lupa doon. And then, pati yung halaman. And Mamshi, may ugat siya. Chinek ko siya. Chinek ko yung isa. And then, may ugat siya. So, mabubuhay siya. Pwede mo siyang ilipat sa ibang pot. Pagka then, yun. So, may ribbon na rin pala siyang kasama pag binili mo. And then, ang ginawa ko is, dinikitan ko na lang din siya ng Cocomelon na sticker para naman akma siya dun sa theme natin. And then, may kasama na siyang sinamay na lagayan niya. So, ayun. Yung sinamay naman, ako na lang rin nag-edit nun, nag-layout nung thank you for coming, chuchu, ganun. Ako na lang rin nun, pinaprint ko na lang rin yon. And then, doon naman tayo sa tarpaulin. Yes, the tarpaulin. Ayan, ako lang rin po nag-layout niyan. Sa PixArt ko din, inedit yan. And then, pinaprint ko na lang din yan sa paggawaan ng tarpaulin. So, sinave ko lang yan sa USB ko. So, Mamshi, kasi mas makakamura ka kapag sa'yo ng layout kesa yung sila pa yung mag-layout para sa'yo. At least nasunod mo yung gusto mong design nung tarpaulin ng baby mo. So, yun yung ginawa ko. Then, mas nakamura ako doon. And, yan. Ganda siya. And, meron rin pala si babing sweet corner. Yung may chocolate fountain. Kung nakita niyo siya kanina. And, DIY lang rin yun, Mamshi. So, yung mga pagkain doon, like stick o breadsticks, yung mga doon, candies, ganun, is nabili lang rin namin siya sa groceries. So, yung chocolate fountain naman is nahiram ko lang siya, Mamshi. So, thank you so much, Ate Apple, sa chocolate fountain. Mas nakatipid ako kasi balak ko nun is mag-aarkila ako ng chocolate fountain sa may catering. Kaso yun, dahil meron naman, yun na lang ginamit ko. Syempre, Mamshi, mas makakatipid ako, diba? And then, dun naman sa sa may bandang gilid, yung may nilagyan namin ng cake is, yung lagayan ng cake na yun is, lang yun, Mamshi? Yun, kasirola na pinataob ko. Tapos, tinakpan ko na lang siya ng tela. O, diba, hindi halata. Tapos, dinesign na lang yung tela para maganda. Then, dun pinatong yung cake ni baby. And then, yung yung dun naman sa may bandang, dun din, sa may mga hot dogs, yon. Kaya kung may makikita kayo may Christmas light, dun nilagyan naman ng Christmas light kasi bandang gilid na siya. So, parang pag walang Christmas light, hindi na siya mapapansin dun sa gilid na yun. So, nilagyan naman ng Christmas light para naman maging highlight rin yung gilid na yun. Kasi andun pa naman yung number Standee tsaka yung cake ni baby. So, yun, nilagyan lang namin siya ng halaman dun. Tapos ng tela para takpan yung pot. And then, Christmas light. Ito siya. Diba ang ganda? DIY lang yan lahat, Mamshi. And, sabi ko nga, diba, kung gusto nyong mas makatipid, kayo, do it yourself. Kayo na lang yung gumawa. Kasi kaya nyo naman yan. Basta tulong-tulong kayo dyan sa bahay nyo. And then,
mas safe pa yung mga bisita nyo kapag nandun lang kayo sa bahay nyo. Kasi kayo lang naman magkakamag-anak, di ba? Kasi sa mag-arkila ka pa ng venue. Ngayong pandemic is mahirap makahanap ng venue kasi bawal pa nga daw. So, and doon naman sa Lootbags and Candybox na nabili ko, kasama nung banderitas na pinang-decorate ko and nung disposable cups na nabili ko rin, is nabili ko yun sa Lazada. Yes, Mamshi. Ano na siya set? Cocomelon set siya na ikaw na bahala kung anong gusto mo bilhin. Kung anong pipiliin mo doon. Kung gusto mo disposable cups rin or disposable plates. Meron din doon mga kutsara tinidor na Cocomelon din. And then meron din piñata. Kaso yun lang rin yung binili ko kasi yun na lang rin yung kailangan ko. And then doon naman sa laman ng Lootbags and Candybox is nabili namin yun sa Divisoria na kami lumili noon, pati nung ibang mga gagamitin sa games tulad ng palayok, ng pabitin, doon na yun sa doon sa Divisoria. And by the way, thank you Ate Nix, Ate Ben, kasi siya yung namili noon doon. Hindi na rin naman ako makapunta ng Divisoria, siya available siya na makapunta doon. So thank you so much Ate. Yung kasama pa rin pala noon yung family shirt na suot namin nung birthday ni baby. Ito siya. Yan, mommy, daddy, and yung birthday boy. So, mura siya sa Divisoria. Meron din siya sa Shopee, pero parang mas mura ata sa Divisoria. And then, yung suot ni baby na parang costume na parang Cocomelon, watermelon. Para siyang pakwan na may hat rin siya, yung may sombrero din siya na parang pakwan. Is, nabili ko naman siya sa Shopee. Yes, mura. Nakalimutan ko, siguro 500 plus yung yung presyo nun. And then swerte ako nun, Mamshi, kasi last item na yon. So ako pa yung nakabili nun. And dumating naman siya ng on time na birthday ni baby. So I'm so thankful. And dun naman sa lastly is yung table. Yan. Yung nag-skirting niyan is si Kuya Raymond. So, thank you Kuya Raymond. And syempre kay Ate Audrey, yung asawa niya. Kasi sila yung last person na kasama ko nung gabi na yun. Kami yung nag-organize nung buong decorations. And then, katulong ko rin sila yung mga last touch ng mga decorations namin, kung paano yung gagawin. Tinulungan nila ako sa mga ideas. And then, kung nakikita nyo, yung design is simple lang siya. By the way, hindi naman dapat talaga siya ganyan. Kasi si Kuya is marunong talaga siya mag-skirting ng table. So, ang nangyari is nagka-problema kami sa aspile. Kasi, nakalimutan ko palang bumili ng umaga pa lang ng aspile. And then, sabi nga ng matatanda, dahil sa kasabihan na bawal nga raw bumili ng aspili kapag gabi or anything needles kapag gabi. So sadly, hindi kami pinabili sa tindahan. So kung ano lang yung available na o yung natirang needles na aspili doon, is yun lang yung nagamit namin. So ito yung kalabasan niya. Pero Mamshi, kahit simple lang siya, pero pak, diba? Ang ganda niya. Bumagay rin siya dun sa buong decorations namin. And finally, ipapakita ko na sa inyo yung final results ng decorations namin. So, this is the actual day ng birthday ni Ezekiel. So, let's watch!
nagustuhan niyo yung video na to. And kung nagustuhan niyo ang video na to, please click the like button, subscribe, and please click the notification bell below para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. See you on my next vlog. Goodbye!